Welcome to another episode of KBOX TV. I'm Architect Kendall's worker. Ako ngayon ni Rap, pananak ni Layla. Banda na The Happy Hunting Grounds. Woo! Ako Jack, vokalista. Carlo, Bunay, gitarista. Al, drummer. Carl, bassist. With the addition of Vector Cruz, Hector Cruz, Hector, Dilang Tababantad. Nagdikang ini nga banda, kuan 2003, nag-classmate kami ni Carl ha, ibang eskwelahan. And then nakad ko mo isang kay Kugot Gyapon namon dito. Nakad to Hector, sabi ka na. Maranda kita, banda. Ayun, nakad ko, maihagip ako rin ka banda-banda na. And then, baga dito nagtika. Ano't meaning ngayon ito? Happy Hunting Grounds. Bagan, kumbaga ang mga tribe yan, Native Americans. Ito happy hunting grounds damot mga nahunt nera. Kamu, ano tayo ginahunt man? Aside dun, Baada dam. ba't ang liwanag tayo baban? May, Ano na to? ano ng mga type, mga kuhan? Mga seafoods. Mga seafoods. Buta di taklo yung gano'n. Happy man pag-hunt niya. Basta happy. Everybody happy.